Yo, what's up mga kaibigan? Nalihin na tayo magkwentuhan. Ben Simmons nakawawa sa social media at bunsong kapatid ni Giannis kukunin ng Raptors. Yan ang pag-uusapan natin ngayon mga kaibigan. So kahapon lang nga mga kaibigan ay nagpost si LeBron James sa kanyang official Twitter account. Ayon sa kanya ay why do so many ball players work on stuff that they are never going to use in the game? At seryoso daw siya sa tanong na ito at annoying daw ito mga kaibigan. So ayun nga po, bakit nga daw madaming players na nag-e-ensayo ng mga bagay na hindi naman nila gagamitin sa tunay na laro? Maliwanag din sa post na ito ng 4-time MVP na wala siyang binanggit na pangalan. So hindi nga natin alam kung sino ang tinutukoy niya dito. Ngunit kapag tumingin ka nga sa mga comments ito, ang top comment ay ang isang video ni Ben Simmons na nag-e-ensayo ng 3-point shot. At ito nga ay humakot ng mahigit 500,000 views. At talagang pinagpiestahan nga mga kaibigan ng mga fans at haters si Ben Simmons. Dahil sa video na ito ay iba't ibang meme ang makikita nyo. Andyan ang mga video ni LeBron na maluha na sa kakatawa. Andyan din ang video ni Curry na tumatawa ng husto. At madami pang pangungutya ng mga tao. Dahil si Ben Simmons nga mga kaibigan ay halos bawat off-season ay may mga video na kumakalat na todo ensayo ito ng kanyang 3-point shot. Ngunit pagdating sa regular season, hindi pa din ito ginagamit ang kanyang mga inensayo. Sana nga mga kaibigan ay mawala ng kanyang mental anxiety sa shooting. Dahil kung titingnan natin, bukod nga sa kanyang shooting, kompletong player si Ben Simmons. Isang point guard na may height na 6'10", pwede mo siyang ilagay sa small forward o power forward position. At kahit nga center, pwede mo siyang ilagay kung small lineup ang nais mo. Magaling na playmaker, solid rebounder, kayang depensahan ng 5 posisyon at may magandang basketball instincts. At yan nga ang nakita sa kanya ng mga scouts. Kaya naman kahit na napakaganda ng pinakita ni Brandon Ingram at Jaylen Brown sa kolehiyo, si Ben Simmons ang naging consensus number 1 pick. Dahil iniisip nga na madami na mai-improve na lang niya ang kanyang jump shot pagpasok sa NBA. Ngunit napako nga mga kaibigan ang kanyang pag-improve. Kaya naman hanggang ngayon ay hindi niya matake ang next step upang maging isang superstar sa NBA. Kung titingnan natin sa mga training videos niya, may shooting talaga si Ben Simmons. Sadyang nawawala nga ang kanyang kumpiyansa kapag nagkasunod-sunod na ang mintis niya sa free throw. Isang bagay na dapat niyang matutunan kay Giannis. Kahit na ilang airball, ilang taong pinagtatawanan siya, hindi pa nawawala ang kanyang aggressiveness at umaatake pa din sa ilalim ng basket. At speaking of Giannis mga kaibigan, ang kanyang bunsong kapatid na si Antetokounmpo ay nalalapit na sa isang Exhibit 10 deal sa Toronto Raptors. Ibig sabihin ay makakasama siya sa training camp ng team, ngunit anytime nga ay pwede siya nitong itapon sa G League. Si Alex ay naging undrafted noong NBA draft, ngunit nabigyan nga siya ng pagkakataon na maglaro para sa Summer League team ng Sacramento Kings at nagkampiyon nga sila dito. Ganun pa man ay less than 5 minutes per game lang ang kanyang nilaro dito. Kaya naman madami nagsasabi na kaya lang naman daw ito mabibigyan ng contract dahil kapatid niya si Giannis. I don't want to take anything away from Alex dahil alam kong pinaghirapan niya din ito. Ngunit madami nga sa Summer League ang gumagawa ng malahalimaw na stats na hindi nabibigyan ng NBA contract. Kaya naman ang tanong ko sa inyo ay deserve ba talaga ni Alex na mapasama sa training camp ng Raptors? O sadyang dala niya lang ang apelido ng Antetokounmpo kaya naman siya nakapasok dito? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Salamat po.